Tulo na tabi. Tulo na. Hindi po, usuan. Ma'am, dalawa pang bawang po. Pakilip na dalawa. May ibang batay. Sira pong putol. Dadaan pa rin dalawa. Yung hindi pa rin dalawa. Hindi din. Ayan, ano, isa na pwede. Dalawang inihaw, apat na tayo. Ano po, isa na pwede. Huwag na alis kita yung iyawin. Sir, palamanan din ba, sir? Sir, ay ma'am, palamanan po, madam. Palamanan po. Dahil pa yung dalawa. Talas yung porcelain. Gawa ayun ako po. Yung porcelain mo gawa dito. Ano rin po? Yung porcelain mo. Upo. Sir, pwede yung po? Ah, tayo po. Sir, po pwede yun? Pwede yung po? Ganun ba kasi? Pwede.
putulon ha. Putulon na yun ha. Putulon ha. Ay, bang mo man yun eh. Ate, yung bakot ng taxi, sabi ko sila, yung dalawa yun lang. Ilan putulon ang tilapia? Ang bangus.